So ayan mga boss, nasa gitna kami ng kagubatan. Medyo nakakatakot ang lugar dito mga boss. Kasi yung concept po namin mga boss dito sa nakakatakot na lugar. So ayan, iniwan niya ako lang mag-isa dito. So dumugo po yung paa, iwan ko anong nangyari. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss, and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, boy, this boss Junfel Jeff Films. For today's video, andito po kami sa anong tawag dito yung lugar na to, Kagubatan. So kasama ko nga pala yung kaibigan ko si Gister. So mag-photoshoot po kami sa t-shirt ko dun sa Danan. So ayan, naglalakad kami papunta dun sa venue. Naghahanap po kasi kami ng lugar na medyo nakakatakot na lugar mga boss. So ayan, papunta na kami doon. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan, andito na po kami sa abandonadong swimming pool. Ayan, nakikita natin. So, ayan, saan ba kami? Sa ganun yung agi ato dari. So ayan mga boss, andito na kami sa venue namin na medyo nakakatakot siya na lugar. Ayan, ito po yung dati po kasing dito, meron po ng resort dito na ayan. So nakita natin na abandonadong swimming pool na to. So ang araw ngayon mga boss is November 1 ngayon. So Halloween ngayon. So nandito po kami kasi ayan, kailangan kong mag-photoshoot sa t-shirt ko. Ayan, parang kinakabahan ako dito. Ano masabi mo dito, bro? Nakakatakot. Ayan, nakatakot daw. Huwag ka masyadong malapit dyan, baka may anaconda dyan. So ayan na dito. So ayan, maghanda muna kami mga boss kasi para mag-start na kami sa photoshoot. Okay. Buta yung bag. Buta sa bag. Aming camera sabi. Okay. Mag-ilis pa kasi dyan na. Oops. Wala ako kabalo. Amrag na ana. Tanaw may humigas Tanawag na ba yung humigas. Mga boss, maganda muna kami sa camera mga boss habang siya ay nagbibihis pa. So ayan mga boss, mag-start na kaming mag-photoshoot mga boss. So hanap muna kami ng spot. Tabi. Tabi po. Tabi. Ay, padaplin mayo ba? Wala dira bro Okay dira. Sa. Ayan. Ay, sa dira. Ay sa. Tabi. Ari tao na. Butan sa ng bag siguro. Ay, hindi mo butangan ito. Ha? Ato ta? Ay, ikaw na. Are. Ay, may punong kuon. Ako suot bag bi. Kapidi rin yan.
Tara. Sa? Madali. Asa man? Nara ba? Katong giilisan mo? Kalayo po dahil pag-hinay bro. So ayan mga boss, nasa gitna kami ng kagubatan. Ayan. Bro, pagdali bro. So ayan mga boss, medyo nakakatakot tong lugar dito mga boss. Pero laban lang. Kasi mag photoshoot kami kasi yung concept po namin mga boss dito sa nakakatakot na lugar. So ayan, iniwan niya ako lang mag-isa dito. Ayan. So, dito yung unang ano niya, unang scene. So ayan siya. Asa yung suker? Okay. Ayan, naabutan kami ng ulan. Aragas. Kuan. Pasilong sa taba. Tabi-tabi. Asa? Pasilong ba? Diri. Silong sa ta. Kamusta? Kailang. Okay lang. Okay. Medyo naambunan kami. Umambun siya ng mahina lang naman yung ambon mga boss. Ayan. Okay. Yeah. So ayan po siya. Okay.
ayan mga boss. Hindi ako nakapansin dito kasi napansin niya meron daw akong meron daw dugo. Ayan, sabi niya meron daw dugo yung paa ko. Ayan. So dumugo po yung paa ko. Iwan ko anong nangyari. Ayan mga boss, tapos na po kaming mag-photoshoot dito sa sa abandonadong swimming pool. Ayan mga boss, meron akong sugat. Tara. No. Magani wala natukuan na. Laom jud. So, ilag to ko kuan mayroon layat ako ko. Laom na Kapro, ay mong gamit nimo. Bag. Wala nabilin, double check daw. Cellphone. Okay. Okay guys, let's go. Dito. Yan ha. So dito po siya. Hanja. Yan na, andahon ba na, andahon. Okay. Sa mga day. Ako rin. Sakit. Hapdus. Tingnan ko ng dahon. So ayun mga boss, maraming salamat sa panood ng video na to mga boss. At okay na yung photoshoot namin mga boss. So actually November 1 to, ulit natin November 1 ngayon. So kailangan kong mag-photoshoot ng damit ng danan. Kasi hindi pa ako nakapag-photoshoot dito para may promotional picture ako sa t-shirt na to. So sa mga boss ko dyan na gustong bibili ng t-shirt na to, PM nyo lang ako at napakalupit ng damit niyan. So ayun mga boss, at kung nagustuhan nyo yung video na to mga boss, huwag kalimutang i-click ang like, comment and share, and don't forget to visit my YouTube channel Junfel Hilig. Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-notify sa mga bago kong upload. Okay mga boss, maraming salamat at see you in my next vlog. Hanggang dito na lang. Bye bye. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.